Flex ko lang pala sa inyo mga ka-Go Gadgets, ang nag-purchase po sa atin ng A4Tech na webcam PK910p na 50 pieces. 720p na po ang resolution niyan at pwede na yan ilagay or i-mount sa tripod. Kaya shoutout sa mga kumpanya dyan na kailangan nyo ng mga webcam, dito na kayo sa Go Gadgets. At syempre, flex ko rin sa inyo tong 17 pieces na A4Tech headset. Sobrang ganda ng noise cancellation nito dahil nare-reduce nito yung unwanted background noise. Recommended namin to lalo na kung sa mga calls or Zoom meetings. So, ayan, tapos na ma-flex sa inyo, ilalagay na ni Tech Joshua sa box para ipalala-move na yan sa ating client. Kaya sa mga nanonood dyan, kung gusto nyo rin mag-purchase ng mura at matibay na computer accessories, arat na dito sa Go Gadgets, meron tayong A4Tech brands.